everyone, thank you for inviting me for today. So ngayon, yung gagawin natin ay i-demo ko sa inyo yung paggawa ng marshmallow fondant. So ayan, pag gumamit kayo ng marshmallow, make sure na color white siya. So you can use any size, any brand as long as it's color white. So ngayon, mag-start na tayong mag-measurement. So 1 cup, we need 1 cup. Okay, so yan, 1 cup. Dagdagan pa natin kasi kulang pa. So yan, 1 cup na yan siya. So ilipat natin siya sa isang bowl. Yung make sure na microwavable yung gagamitin nyo na bowl. Kasi ima-microwave natin siya. Ngayon, kailangan natin ng 1 tablespoon na water. Tapos i-add natin siya dito sa fondant para mas mapabilis yung kanyang pag-melt. Ayan. Tapos ngayon, ipapasok na natin siya sa microwave. Yes, pala. So ngayon, nasa loob na siya ng microwave. Later lang ganda yung pagkain. Okay? Tapos, isasalang natin siya ng 30 seconds lang. Tapos make sure na pag isalang mo siya, dapat hindi siya mag-bubbles. Kasi pag mag-bubbles siya, mababawasan yung kanyang quality. So, yung dapat yung ma-achieve natin yung texture niya. So, dapat, yun, hindi siya mag-bubbles kasi para mas maganda yung cover ng cake natin. Okay, so ganyan dapat yung kanyang texture. Nakikita nyo, natutunaw siya pag ginano mo siya ng spatula. And continue lang hanggang sa totally melted na siya. Ayan, pag nakikita nyo siyang ganyan, so okay na yan siya. So yan, magsimula na tayong so yan, so after niya malag, ililipat na natin siya dito sa powdered sugar.